my channel, JD TV. Today's po vlog natin yan na itong ano ko, motor ko kasi tumutulo po yung gas niya. I-check po natin kung ano po yung problema ng na tumatagas sa sa carb niya, yung dito papakita ko sa inyo. Sa ganyan dumadaan kasi dito sa dito sa dumadaan kasi dito sa hose. Check natin kung saan yung problema niya, kung saan yung na tumatagas na langis, tumutulo. Yun makikita nyo yan yung tulo niya. Bali check check ko muna kung anong problema ni Snicey, bakit tumutulo yung gas sa niya sa hose. Dapat dito tumutulo siya. Okay. Good morning. Shout out sa mga subscribe niyo po yung YouTube channel ko, JD TV Motovlog. Dito po ako sa Camarines Sur, Bicol, sa bahay namin. Bali check muna natin Stay tuned sa channel ko. Peace.